So, good morning sa lahat sa inyo. No, good morning. Okay, so ang sunod na topic natin is forensic ballistics. Okay. So, ano ba yung pinag-uusapan nating forensic ballistics? Kung uunahin natin ang salitang forensic, ito yung pinag-uusapan natin na ano daw? Study. Study of motion of the what projectile okay so tagalogin na lang natin pag pinag-aaralan ang salitang ballistics pinag-aaralan motion means galaw okay galaw ng ano projectile. Bala. Ibig sabihin pala ng projectile, bala. So, pinag-aaralan ang galaw ng bala. Ayun ah, lang pala yun. At yung mga kondisyon na maaring makaapekto sa galaw ng bala. Tandaan yung galaw na yan, ha? Galaw nang bala at mga kondisyong nakakaapekto sa kanya. Yun ang ballistics. Pero kung dudugtungan natin ng salitang forensik, maiiba na kagad ang definition niya. Sir, ano anong meron na sa forensik ballistics? Eh, salitang forensik lang na dagdag pagdating sa forensic ano forensic ballistics ito na naman ay tinatawag na firearms identification ang tanong paano kinikilala or paano natin makikilala ang isang firearms gamit ang kanyang ipinutok gamit ang kanyang ammunition fired from it. Okay? So, fired from it. So, makikilala pa natin ang isang firearms gamit ang kanyang balang ipinutok. So, sir, paano? Eh, yung mga marka na naiwan ng firearms sa bullet. Ah, so, ibig sabihin pala, kapag salitang forensic ballistics, kinikilala natin ang isang firearms gamit ang kanyang balang ipinutok. Pag sinabi palang ballistic lang, ito ay pag-aaral sa galaw ng bala at mga kondisyong nakakaapekto sa bala. Okay, maliwanag tayo dito ha? Pero minsan eh alam naman natin kapag may narinig tayong ballistics or rather forensics, laging nakadugtong diyan saan daw? Saan lagi nakadugtong? Eh laging naririnig natin ang court yan. Evidence. Yan. Legal. Yan. Law. Or administration of justice. Okay? So, ibig sabihin natin, ang forensic ballistics, okay, related na siya saan i-apply natin sa korte. Okay? Related na natin na ina-apply sa korte. Pag ballistics galang, galaw ng bala at ang kondisyon nito. Pag forensic ballistics, bukod sa ina-apply na sa korte bilang ebidensya na kung saan din para in-administration ng justice, at para kilalanin ang isang firearm gamit ang kanyang balang ipinutok. Okay? So ibig sabihin, marami na tayong kagad na definition na alam kapag nabanggit ang forensic ballistics versus ballistics. Okay? So Yan. So, apuntahan muna natin yung etymology ng salitang balistics. Ang sabi natin dyan, ang balistics daw, eh, galing sa Greek word dyan. At yung dalawang Greek word na daw yun, ano? Yung balyo or tinatawag nating balien. Anong ibig sabihin ng balio or balien? Ibig sabihin nun, to throw. Iba Ihagis. Okay? Pero, in the other book, ito daw ay nanggaling sa tinatawag nating balista. Ano yung balista? Ah, ito yung isang uri ng Roman war machine. Na kung saan daw, eh, kayang magbato ng malalaking object, lalo na sa malayuan. Okay? Ano pa pwedeng ibato? Stone. Ano pa? Dead animal. Ano pa? Dead person. Dito sa ano? Sa bato, pwedeng ibato, naiintindihan natin. Yung dead animal and dead person, eh, questionable ito. Sir, patay na hayop lang ba ibabat po? Or patay na tao? Ano kaya dun? Bakit patay na tao? Ah, ito palang patay na hayop at patay na tao. Eh, ito pala ay namatay sa ano daw? Communicable disease. Yan, communicable disease. Yan. Nakama ano namatay sa nakakahawang sakit. O kaya pala pag ginamit natin sa ano sa balista edi pag tumapos sa inyo yan, isa eh, sa pool kayo na kung saan eh, baka magkasakit din kay dahil sa ibinato na galing sa balista. Actually, eh, panahon pa lang ng mga sinaunang Chinese, meron na rin silang ganito. Kaya sabi ko sa inyo, mga Chinese, maraming na-invento yan. Hindi lang talaga nila na pursue Okay? So, sunod. Yan. Actually, kung titingnan natin yung ano yung yung definition niya. Ang balista eh ang binabato lang talaga niyan, pang maliliitan lang naman talaga. Okay? Maliliitan na naman talaga 'yan. Okay? Kasi tingnan niyo yung ito. Tingnan niyo yung ganito an natin. Ayan. balista 'yan, 'di ba? Ay yung balista pang maliitan. Eto na dapat, ito yung ipinaliliwanag mismo nung definition. Ang tawag dyan, trebuchet. Okay? Sipin nyo, di ba, yung definition niya. Hindi akma doon sa image na ipinapakita. Di ba? Ayun yung mga nasa libro natin eh. So be it. yun ang sinusunod ng natin eh. Na mga libro. Kaya kapag nakapag-update ako ng libro, aayusin ko 'yan. No? Alam pag gumawa ako ng libro ng forensic ballistics, aayusin ko 'yan. Kasi iba 'yung ano eh, iba 'yung sinasabi nung nasa libro, iba 'yung nakikita ko sa katotohanan. Pero so be it, guys. Kasi ayan ang meron sa board exam. Kaya sundin lang natin 'yan. No? So it ang tama talaga, trebuchet. Kasi yung balista, pambato lang na maliliit na bato at saka arrow. O yan ha. Yan yung, bali yan yung trebuchet. So next. Hindi diba, tignan nyo? Okay. Sabi dyan. Eh, dinipay na natin kanina. Eh, ano yung ballistics? Sabi natin, science ng galaw. Okay? Motion. Ayan. Motion. Sir, eh, ano po yung mga ano, mga motion na sinasabi natin dito? Oh, maraming mga motion yan. It can be direct. Direct motion. It can be rotatory motion. It can be translational, gyroscopic action, Yao, uh, Shot, and yung mga kasama pa natin mga branches. Okay? Dito guys, sa uh, ballistics, mapag-aaralan natin yung mga iba't ibang branches. Nandyan yung tinatawag natin na interior ballistics. Yan, pag-aaralan din dyan yung tinatawag natin na exterior ballistics. and Meron pa tayong pag-aaralan na terminal ballistics. Maraming mga klase ang pag-aaralan pa natin dyan, di ba? So, interior or sometimes sinatawag na internal ballistics. Exterior or sometimes tinatawag na external ballistics. Thermal, terminal ballistics or sometimes tinatawag natin na wound ballistics. Okay? So, ayan yung mga iba't ibang klase. Pati yung mga ano pa dyan, yung mga attributes pag-aaralan pa natin yan. Tulad ng firearms, arms, uh, firing pin hitting the primer. Ignition of the priming mixture. Di ba? Ano pa? Combustion of the gunpowder. Expansion of the heated gas. Pressure developed. Energy generated. Recoil of the gun velocity of the bullet inside the barrel. Rotation of the bullet inside the barrel. Di ba? 2, 4, 6, 8, 9. And engraving on the cylindrical surface of the bullet. Yan yung mapag-aaralan natin. Yung mga attributes na yan. Sumunod, pag exterior ballistics, pag-aaralan natin yung tinatawag nating muzzle blast. Ano pa? Muzzle energy. Meron pa yung tinatawag nating range. Nandiyan din yung tinatawag natin trajectory. Yan. May tinatawag pa tayo dyan na air resistance. Ano pa? Pull of gravity. Pag terminal ballistics naman, pag-aaralan natin yung terminal accuracy terminal energy terminal velocity and terminal penetration. Okay? So ayun yung mga pag-aaralan natin. Pag binasot kaya pag ito na master natin yung ano na to. Yung tatlo pa lang kasi apat 'yan eh. Yung tatlong ito sigurado basic na sa atin ang forensic ballistics. Okay? Sumunod. nanjan yung forensic ballistics. Di ba? Sabi niya, di ba? Study of the motion projectile. Pag hanggang dito lang, eh, ballistics. O once na inapply na sa batas, pak, forensic ballistics na. Ito pa yung isang definition niya, di ba? Science of firearms identification. Di ba? and ammunition fired through them. O, oh, isipin nyo yan guys. Tignan nyo maigi. ah uh, kinikilala ang firearms gamit ang kanyang balang ipinutok. O, oh, ganun lang yung definition ng forensic ballistics. Ang pag-aaralan naman natin mga attributes dito sa forensic ballistics. Unang-una, Nandiyan yung tinatawag nating field investigation. Yan, field investigation. Okay, number one yun. Number two, nandiyan din yung tinatawag natin na ballistic. Yan, ballistics. Technical. examination of the exhibit. Number three, nandyan din yung tinatawag nating legal proceeding. Okay? Ayan yung mga good example ng mga scope. Okay? Ang tawag datin dito, ay scope ng forensic ballistics. Kanina yung tatlo, yung interior, internal, di ba may mga ano yan, mga, mga firing pin, hitting the primer, ang tawag naman dun, attributes. Pero sa dito, sa tatlo naman ito na field investigation, uh, ballistic technical examination of the exhibit, legal proceeding, we call it scope of the forensic ballistics. Mga sakop. Okay? So, ibig sabihin pala, ang forensic ballistics, ano siya? It is just a branch of ballistics. So, ilan ang branch ng ballistics? Apat. Ano yung mga branches ng ballistics? Forensic ballistics. Pangalawa, interior ballistics, exterior or external ballistics, at terminal ballistics. So, ibig sabihin pala, apat ang branches ng ballistics. Dati kasi tatlo lang yan. Eh, syempre dynamic tayo. Dinagdagan. Diba? Yung kaya pag ako ng Krami or even the NBI, sa kanila, tatlo lang. Okay? Ang branches ng balistik sa kanila, tatlo. Interior, external, at terminal. Pero sa criminology, dahil dynamic tayo, ginawa nating apat. Magagaling talaga yung criminology. Kaya apat na yung branches sa criminology. Ano daw yun? Yung forensic ballistics, interior, external, at terminal. Guys, nakasusunod ba kayo? Hello? Yes, Okay, maliwanag ang paliwanag sa inyo. No? Okay. So, wala tayong problema dyan. Sali, definition pa lang yan eh. Okay, ngayon, pag-aralan uh, pag natin ang projectile. So, in Tagalog, pag projectile, tandaan nyo lang yung bala. Wala nang maraming usapan yan. Sir, paano ang bala? Sabi diyan maaring metal yung bala. Common ang bala gawa yan sa lid. Okay, normally ang bala gawa sa lead. Kasi may mga bala naman kasi gawa yan sa steel. Okay, maybe steel. Ayan. Ayan yung mga maaring... Uh, pinaka kung ano lead naman, 'di ba kung may jacket eh, 'di ba? Pero ang pinaka ano nun, pinaka gitna nun, lead. Okay? So normally, ang mga bala ay gawa sa lead. So monod nan metallic ball. Okay? So maaring ano gawa sa papel or maaari, 'di ba? Minsan gawa sa rubber. Okay? Kaya pala may tinatawag tayong rubber bullet. O, tandaan niya na. Na kung saan daw tumatalsik. Tumatalsik. Saan? Sa par arms. Okay, isipin natin eh, yung projectile, ganyan pala yan. Dali lang pala yung tindihin yan. Ibig sabihin, projectile, ito ay bala. Bala, tinutukoy dyan. maari daw metal, gawa sa lead or steel, or non-metallic. Maaari hindi siya metal, maaring gawa sa rubber. Okay, may sample lang yan ha. Na ito ay tumatalsik. Saan tumatalsik? Sa par-arms. Sir, eh ano po yung mga good example ng projectile na tumatalsi? Eh? Unang-una, nandyan yung tinatawag nating bullet. Okay? So, sometimes ang bullet, tinatawag natin islag. Ayan yung pang-layman's term ng ating law enforcement. Okay? Islag. Saan po ay ang islag? Maaari siyang iputok sa pistol. maaring iputok sa revolver. maaring iputok sa tinatawag natin na rifle. Okay? Ayan. Or dyan pinuputok normally. Sumunod. Yan. Maaring tinatawag nating shot or shots. Ito naman ay pinuputok natin saan? Sa shotgun. Sumunod. Yung ikatlo. Maari daw na tawagin natin na missile. Maaaring ipirotok ito gamit ang artillery. Okay. Sir, eh, ano po ba yung artillery? Ha, lagay natin dito ha. Pag sinabi natin artillery, okay, these are par arms na kung saan na nagpapaputok nang isang bala na size niya ay more than and more than 1 inch diameter. Okay? Yung kanyang bala, dandaan niya, yung kanyang missile ay more than one inch diameter. Artillery 'yun. Okay? Ano yung mga ano, mga uri ng artillery na nagpaputok na na ang bala ay higit sa 1 inch diameter. Example niyan, mortar. Pangalawa, bazooka. Pangatlo, kanon. Okay? Yung kanyon. Ay mga good example ng artillery. Okay? So, and take note then, tanda na, ang pistol nang galing pala sa salitang Italian. Okay? Ang pistol nang galing sa salitang Italian. Ano yung Italian na yan? Yung pistol Pistoya, Pistoya, or Pistola. Yan. Pistoya or Pistola. Ibig sabihin ng ano ng Pistoya or Pistola, a city. Yan ha. So take note natin, sir. Ano po yung rifle? Okay. Etong rifle na to, makukonsider na rifle ang isang firearm. Kung ang kanyang barrel, okay? Kung ang kanyang barrel size is more than 22 inches. More than 22 inches inches. Ang tanong, sir, what if kung less than 22 inches? Kung ang tanong sa inyo, ang barrel ay less than 22, kasama ah, natin yung 22 inches. Teka lang. kalang nga, ko lang to ha, para dito ay magkagulo dito. Yan. Kung ang kanyang barrel, yan, barrel uh, measurement is 22 inches and below. Ito ay nabibilang sa carbine family. Okay, take. Na, nakakasunod pa ba, ba? Nakakasunod guys? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So, maliwanag tayo sa projectile, ha? Ulitin natin. Projectile, ito ay bala na maaaring gawa sa metal or non-metal. Okay? Na tumatalsik sa firearms. Yung metal, it can be gawa sa lead o gawa sa steel. Pag metallic, ang example niyan, rubber bullet. Okay, ano yung mga iba't ibang bala? Bullet or common slug na ipinuputok natin sa pistol, revolver, rifle. Pag shotgun, a pag shot shotgun. Pag missile, artillery. Ano ba yung artillery? Artillery na ang kanyang ipinuputok ay more than 1 inch diameter. Eh biglang may nagtanong sa inyo. Sir, eh ko pa paano kung less than 1 inch? O lagay natin dito. What if nga naman less than 1 inch diameter? Yan. Kung less than 1 inch diameter, ang tawag natin yan ay small arm. Okay? Kapag less than 1 inch diameter, we call it small arm. Pero kapag more than 1 inch diameter, artillery ang tawag natin. Ano yung mga example ng artillery? Mortar, basuka, kanon. Okay? Sir, may nabanggit ka sa aming kanina yung eh. sa rifle, yung barrel, ah, masasabi mo siya na rifle siya kung ang haba ng kanyang barrel ay more than 22 inches. Masasabi mo naman na carbine siya kung ang kanyang barrel ay 22 inches and below. Sir, kasama po ba yung 22 inches? Oo, kasama. Saan po yun? Carbine yun. Kaya pag ang tanong sa inyo na examiner, may nakita kang par arms. So, merong isang par arms. Tapos, ang size ng kanyang barrel na haba, yung haba ng barrel, ay 16 inches. Saan siya nabibilang na pamilya? Is it a carbine? or a rifle family? Carbine. Oh, carbine. Okay. Ayan yung mga example ng mga outcomes based. pwede po magtanong. Yes. Ano yun, Tol? Pag dito po sa ano po sa 1 inch po cha sa more than less uh -huh. than 1 inch. Saan po papasok yung 1 inch po? Ayun. Yan yeah, Ayun magandang tanong tol. Ayun pinakamalupit na tanong sa buong mundong na encounter ko walang bala na eksaktong one inch. Uh, thank okay. you, sir. Sa buong buhay ko, Tol, wala pang eksaktong bala na one inch. Pero, eto maganda. If ever, by libro to, by the book to, if ever na may eksaktong one inch, pasok pa rin po yan sa small arm. Okay? Lagay natin ha. Take note. Uh, also include. Yan. Also include one inch diameter. Yan ang mga gusto kong mga tanong. Yan. Maliwanag tayo dyan ha. So may may tanong ka ba tayo dyan? Maliwanag tayo dito? Wala na po sir. Okay. Good. So next na tayo. lipat na natin to ha. Yan, banat pa tayo. Banat! Yan, o ito, tanong na to. It is any metallic or non-metallic ball which is propelled from a firearm. Bullet, slugs, shot, uh, missile, or projectile. Sagot natin. Hey, ano kaya sagot natin dito? Tingnan natin. Ay, sagot. Ayun, very good. Naintindihan. So, hindi ay, So, hindi pwedeng bullet slug shot missile. Ang sagot lang diyan projectile. Ang tanong, sir, paano mo nasabi projectile yet? Kasi ito ay generic question. Okay, sir. Paano man ang sabi generic question? Eh, kasi tinatanong par arm. Iyan dami-daming par arm 'yan. O oh, yung par arm ba tinatanong ah uh, pistol, revolver or rifle? Same lang 'to. Tinatanong ba yung par arms shotgun? Hindi naman. Tinatanong ba yung firearms? Artillery? Hindi naman. So, ibig sabihin, yung question na ito, masyado pang malawak. Okay? So, ano ang sagot natin dyan? Projectile. Projectile. Okay? So, may maliwanag tayo dyan, ha? So, tingnan nyo siya, o. Oh, pistol, slug, police term, shot, shotgun, missile, artillery. Oh, di ba? Advanced tayo so dito. next. Yan, motion. Oh, pag ano kapag salitang motion, ano kaagad na sa utak natin? Galaw. Galaw. Kaya pag tinanong ka, sa tinanong kayo, ah, be, na motion ka na. Oh, galaw 'yun, 'di ba? Nagalaw. O, oh, di ba? Para malig tulad din sa traffic. Di ba? Traffic motion din. Na traffic ka na, na motion ka na, ibig sabihin, galaw. Okay? So, ibig sabihin pala ng motion, galaw. So, galaw ng ano? O, oh, ibig sabihin dito, saan natin sa ballistics, ang motion, eh ginagamit din pala yan sa mga projectile. So, Tingnan natin to chap-chapin natin yung definition. Galaw o galaw, kaya na, mobility, galaw o gumagalaw, movement of the projectile. Okay, sige, sige. Okay na tayo dito. So, sumunod. From the time it leaves the shell. Uy, edip ang tinutukoy pala dito sa unang ano niya, unang definition from the time it leaves the shell. So ibig sabihin ah, sa ng firearms iniwan niya lang ang kanyang shell. Ah, diyan na yung interior or internal ballistics. Okay na tayo, meron na. Pangalawa, The time it leaves the gun muscle. Yung oras na iniwan niya ang gun muscle. So, ito, may isa pang definition. No? Lagay natin dito. So, ibig sabihin yan, eh, exterior or external ballistics. Kasi ayan, no? Leaves the gun muscle, lo? Oh. Diba? Ito yung forearms. Nandito na yung balaw. Iniwan niya na yung muscle end. Ano pa? So, definition. Until it reach its target. Uy, na-reach niya yung target, oh. Ito yung tao. Diba? Ayan yung tao. Ayan, oh. Nandiyan yung tao. Tinamaan. Pak! Oh, diba? Na-reach niya, oh. Or... Yung bala eh nahulog sa lupa tulad nito. Yung bala, this is the ano uh bullet. Sana all no, kapag nahulog may sumasalo. No? So ayun. Say si fall in the ground. So ibig sabihin yan pasok pala yan sa definition ng tinatawag na terminal ballistics. Okay? So, ibig sabihin pala, pag pinag-uusapan natin ang motion, nag-i-start yan sa paggalaw hanggang sa dumating sa tinatawag nating target. Okay? Hanggang doon ang pinag-aaralan natin pag sinasabing motion. Okay? sa so, maliwanag tayo sa motion. Eh, sabi natin, may iba't ibang klase ng motion. Una, direct motion. Ang tanong natin, sir, ano yung direct motion? Ibig sabihin ng direct motion, eh, paabante. Okay? Paabante. Abante. Okay. Abante. 'Yun lang 'yun. So, sir abante. Oo, pag-abante. 'Yun lang ang ibig sabihin ng direct motion. Kung babasahin pa natin, ito ay pag-abante ng bala na humiwalay na sa ating basyo o shell dahil ipinaputok ng napakalakas na puwersa. 'Di ba? dahil sa nasusunog na gunpowder o pulbura. Okay? So halos pare-pares naman definition niya pagdating dito coming from the expansive force of the gases from the burning gunpowder. So ibig sabihin pala pag direct motion paabanting galaw. Abante lang. Okay? Meron namang isa translational motion. Kung titignan natin ang ano, ang definition ng libro. Sabi daw dito, ito ay galaw ng bala. Nung siya ay tumama saan daw? Sa isang target at bumanda. Okay? Maaring ang tinamaan nito yung ano, matigas na bagay. So, this is the, ano, you know, wall. Ito daw yung galaw ng bala nung tinamaan ang isang, ano daw, object at nagbanda siya. Okay? But in the other book, kasi ito guys, napakalabo ng definition na ito eh. Action of bullet once it hits a target and subsequently cruciated, kung i-check natin yan, eh hindi nagalaw ng bala yon kasi nag-bounce na eh. Di ba? May naka ng ano, na outside material. So hindi na dapat tinatawag na translational yon. Yon pala ang totoong definition ng translational motion. Tandaan niya, yung bala daw nung nag-abante siya, hindi umiikot without any rotation translational is a kind of motion na ang bala daw habang umaabante hindi umiikot without rotation okay sa so, maliwanag na ang translational natin Oo, pag direct motion, paabante. Pero kung ito ay paabante at hindi umiikot, then ang sagot doon, translational motion. Okay? Pero balikan natin yung ano, definition ng libro. Ito daw ay galaw ng bala na kung saan nung siya ay tumama sa target ay kalaunan nag-bounce. Kasi pag sinabing recochated, that is the bouncing. Bouncing of bullet. Okay? So maliwanag tayo dito sa direct motion versus translational. Ulitin natin, pag direct motion, ang usapan lang yan pag-abante. Pag-translational, pag-abante pero hindi umiikot. Okay? Forward but not rotate. Okay? Maliwanag tayo dito, ha? Maliwanag po. Okay. Nakasusunod naka ba yung dalawa? Yung dalawang definition? Okay, so maliwanag tayo dito sa translational. So next, how about rotatory motion? The word itself, rotatory, ibig sabihin rotate. Nag-rotate siya. Rotate. Sabi daw, ito daw ang galaw ng bullet nung siya ay pumasok sa rifled bore barrel maaring umikot pa kanan or pa kaliwa. Ang tanong, sir, bakit nagrotate? Ano ang dahilan? Dahil kasi dumaan daw sa rifle bore barrel ng isang firearm. Ang tanong, dumaan lang dun, sir, umikot na. Oo. Kasi pag sinabi nating may rifle uh, bore barrel, there is a presence of what rippling Merong rippling. Pag sinabi nating rippling, it is an helical groove. Okay? That is an helical groove. Sir, ano po yung rippling na sinasabi mong helical grooves? Paki-explain nga po. Ha? Ah. So, mapapansin nyo dito, eto guys, eto mismo yung loob ng barrel. Ayusin natin yung pinaka-barrel construction. Eto mismo na nakaangat na to, yan, yung nakaangat na yan, yan, ang tawag po natin dyan, ano daw, that is a land. Pag sinabi natin land, ito yung nakaangat elevated parts of the barrel okay sir ano naman tong nakalubog na to ito po yung nakalubog yan yung nakalubog na yan we call it groove ayan yung parang panel like or depressed portion or lower portion of the rippling. Okay? That is the lower portion. Okay? Sir, so ibig sabihin, pag nag-combine pala si at saka group, ang tawag rippling, oo. Tama ka dun. Sir, e eh bakit nga umiikot? Kasi nga may rippling. Dahil ang rippling ay paikot po yan sa loob ng tinatawag nating barrel. Paikot yan. So dahil sa rippling, napapaikot din ang tinatawag nating bala. Maari siyang pakaliwa or maari siyang pakanan. Okay, sir? Ano po yung mga good example po na ano, sir? Na isang firearms ang paikot ng bala ay pakaliwa. Ah, ito yung may sample ay colt. Okay? Colt uh, single action. Okay? Colt single action. Ayan yung mga ano, yung mga pakaliwa kung umikot. Sir, ano yung sa ano? yung mga pakanan ah uh, pwedeng uh, ah, and pwedeng mga firearms na uh, stayer pwedeng Smith and Wesson pwedeng mga carbine pwede pa yung mga ano yung Weebly yan Weebly at saka Winchester. Yan. Pwede pa browning. Yan. Ayun yung mga par arms na naman kung umikot. Okay? So, ibig sabihin, once na ang bullet pumasok sa barrel, this is a barrel, okay? Ang tawag sa kanilang lahat dyan ay barrel. Okay? Once na ang bullet pumasok sa barrel, Nandoon si Rippling. Sabi ni Rippling, "Hello." Ayan, ngayon iikot ngayon si bullet because of the Rippling. Ang tanong, "Sir, anong tawag natin sa butas na ito?" And anong tawag natin sa butas ni? We call it as bore. Ang tawag dyan ay bore. Okay? So maliwanag ba? Nakasusunod po ba? Nasusundan natin. Ayan. So, ibig sabihin yung pinaka-bore na yan, it will determine the caliber of the firearm. Okay? Kaya pala, kapag dalawang lance, two opposite lance, tandaan nyo ha, two opposite land is a bore diameter and is equivalent to the caliber of firearm. So, ibig sabihin pala, pag pinag-uusapan ang bore diameter, we are talking about caliber of the firearm. Sir, ano yung bore diameter? Ah, yung dalawang opposite na land. Ano yung lad? na kaangat na bahagi ng barrel? Ano yung groove yung nakalubog na bahagi ng barrel? Okay, ulitin natin. Sir, ano yung rotatory? Tandaan mo pag-ikot. Ikot, ikot, ikot. Okay? Ito ay paikot na galaw. Eh, sir, bakit umiikot? Kasi nga dumaan sa rifled bore barrel. Sir, eh ano bang meron sa rifled uh, bore barrel? May rippling. Ano yung rippling? May helical grooves. Eh, anong purpose ng rippling? Paikutin ang bala. Ano meron sa rippling? May lands and grooves. Ano yung lance and grooves? Eh, di rippling... Okay? Saan makikita 'yon? Sa loob ng barrel. Ano'ng meron sa barrel? Lands and grooves. Ano 'yon? Rippling. Okay? Sir, yung butas, ano 'yon? Bore. Sir, gusto ko malaman yung caliber ng par arm. Sukatin mo ang bore diameter. Caliber of the par arms. Sir, paano sukatin ang bore diameter two opposite land? Okay? Sumunod. Sir, iikot daw ito. Maaring pakaliwa or pakanan. Eh, sir, kung pakaliwa, meron bang mga farms na pakaliwa ko umikot? Oo. Ano yon? Isa na dun ang Colt single action. Sir, pag pakanan, maaaring Steyer, Smith Wesson, Carbin, Browning, Wibley, and Winchester. Maliwanag po Hello. Hello po. Yes po. Okay, okay. So, maliwanag tayo dito. Ha? Yes, po. So next, so manod. May tinatawag din tayong gyroscopic action. Actually, ito it is dyan, uh, it is an uri ng action na common nakikita natin sa trajectory. Okay? Kasi sa trajectory, kinukonsider natin tong straight path. Okay. Sir, ano po yung straight path or gyroscopic action? Ah, ito daw yung derechong derecho na biyahe ng bullet. Sir, ah, related po ba siya sa forward movement? Hindi. Dahil ang um, forward movement is a motion. Okay? Ah, so ibig sabihin, sir, ang gyroscopic action, derechong-derecho. Zero yaw. Okay? Ibig sabihin, hindi gumigewang ang bulit. Derecho yan. Okay? So kaya pag tumama sa'yo ang bulit, lalo na kapag diretsong-diretso ang tama sa sa katawan ay bilog magkakaroon ng tinatawag nating gaping hole circular yan circular talagang bilog yan Okay sumunod Sir eh paano naman yung tinatawag namin yaw kasi may nakita kaming yaw doon. Ah, ibig sabihin yan unstable. Okay? Unstable ang ating bullet. Sir, ano yon? Ah, paggewang gewang. Pa gewang gewang. Okay? Nagewang yung bullet siya. Okay? Pagewang-gewang. Ah, so ibig sabihin pag, pag ewang gewang pala, iyaw. Okay? Sa so, manad. Sir, may nakita kami keyhole shot. Nabasa nga namin, sir, tumbling of the bullet eh. Yun lang nakakita namin eh. Eh hindi nyo pa binasa to. Yan. alam nyo naman mga criminology, mahilig lang yan sa ano eh. Sa hindi binubuo. Buuhin nyo muna. Okay? So, pag keyhole shot, halimbawa, tatanda niya ha, pag gagawa kayo ng mga keyword, kailangan intindihin nyo muna ang buong sinasabi. Okay, once na naintindihan nyo na, doon kayo kukuha ngayon ng keyword. Sir, ngayon Ah, pag sinabi palang keyhole shot, ah, tumbling yung bullet. Tignan mo yung bullet ha. Tignan natin yung bulet. Yan. Bullet yan ha, bullet. Okay? Pangit mo ng bullet niyan. Yan, ganyan yung bullet. Yan. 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 O, yan yung bullet natin. Parang iba na itsura ng basta tumatumbling. O, di ba tumbling ganun itsura niyan, di ba? Yan. Iba naman yung yaw. Okay? Pag yaw, tignan nyo, ano, ting, ito yung ano ng yaw, ha? Ito yung pinaka-point niya. Point. Ang mangyayari, pag yaw, iikot lang yan dito. Yan ang yaw. Okay? Pag ganun, ito tingnan nyo, ha? Kaya, ang, ang itsura ng yaw, pag ganun, Paganyan, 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 paganyan. Okay? Pero pag tumbling of the bullet, yung buo mismo tumatumbling. Pak, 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 pak. Kaya pag tumama yan dito sa tinatawag natin na ano, na target paper, plakda. Okay? Sideways. Ayan yung Sideways. Okay? Plakda. diya yeah, Parang na pag swimming ka, di ba? Oo, oh, pag di ka marunong nag, ano, alam mo, nagpapasikat ka sa ano mo, sa nililigawan mo, sabi mo. Alam mo naman, pag, pag nagpapasikat talaga eh, malalakas loob niyan, lalo na nililigawan niya. Di ba? Kahit palpak eh. Tumalon siya, pak! Ah, uh, una ano eh? una dibdib eh. Dibdib o oh, kaya likod ang tumama, eh. plakda. Ouch! Sakit nun tul. Okay? Ang tawag doon, keyhole shot. ba? Diba? Tama? Sa keyhole shot, umikot, ikot, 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 pak! Plakda siya nang tumama eh. Okay? Yun ang keyhole shot. Pero pag yaw, ito yung kanyang pinakatulis. Punta lang siya dito. Ganun lang. Ganun. Ganyan. Ganyan parang yung daliri nyo, di ba? O, di ba? Ito daliri nyo. O, yan. Daliri nyo, di ba? Daliri nyo yan eh. Yan. Paikutin mo lang yung daliri mong ganun. O, di ba? Ganun yung yaw. Okay? Pag gyroscopic, derechong derecho. Maliwanag tayo dito. Hello, maliwanag na sa inyo. May tanong pa kayo dito. Sir, yung po bang gyroscopic action na yung rotating motion din ng bullet during flight? Ha? Ah? Ano, ano, Yung pong gyroscopic action, yan din po ba yung rotating ng bullet during dun sa flight niya? Ah, hindi. Hindi yun ang usapan doon. Pag sinabi natin dito yung ano, gyroscopic action, derechong derecho, ni walang yanig. Hindi yumayanig yung kanyang galaw. Kasi ang yaw, iyanig yan eh. Okay? Yung ano, yung sinasabi niyong yung, yung pag-ikot, eh ano yun, tol? Rotatory motion yun. Okay? Iba yung rotatory motion sa gyroscopic action. Kasi itong gyroscopic action, pinagsama-sama ng rotatory. Pinagsama-samang forward movement. Okay? Na kung saan talagang steady, ayan, steadiness. Steady, di ba? Tama? Yung diretsyong derecho na walang yanig, hindi tumatambling, hindi yumayanig, dume, diretsyo siya ng gusto habang umiikot. Pero, hindi usapan ang pag-ikot sa gyroscopic action. Dahil ang usapan yan steadiness dahil pag umikot ang narinig nyo, eh rotate, rotatory yun. Okay? Balik tayo dun sa motion yun. Maliwanag. Okay, maliwanag tayo dyan ha. Basta tatandaan nyo, kapag ano, tanong lang kayo. Na kung alam ko naman, sasagutin ko yan. Pero pag hindi ko alam yan, sasabihin ko hindi ko alam yan. Ano yun natin, research natin yan. Okay? So maganda yung katanungan ng tropa natin at this maliwanag sa lahat ng classmates natin. Okay? So okay na tayo? Next na tayo? Yes po. Okay, very good. So next, ito dati, eh tatlo lang daw to. Yung branches ng ballistics, ano daw yon Interior and exterior, in, uh, external and terminal. Pero dahil nga sa mga makabagong panahon, eh lalo na, alam mo naman, pag criminology, pati ba naman yung ano, forensic ballistics, idinikit eh, narin na rin sa branches ng ballistics. O, wala magagawa don. So ngayon, sa ano, curriculum ng criminology, we have a four branches in ballistics. Apat. Kaya pag tinanong na examiner sa inyo, How many branches are there in ballistics apat Okay Sir paano magtanong si examiner kasi yung tanong mo ng how many branches eh, it is just a trivial question Okay Gawin nating outcomes base. Okay So You are a forensic or rather you are a ballistician. Okay? You determine the trajectory. Oh, you determine trajectory. To determine and to determine location of firing of Firing na. You are a ballistician, and in trajectory, you determine location of the firing. Tanong. What branch of ballistics ang pinag-aralan natin. Anong branch daw ng ballistics ang pinag-aaralan natin? Terminal po. Nalagay natin dito. A. Terminal ballistics. B. Interior ballis si exterior ano to para pare ay terminal inter exterior ballistics or the forensic ballistics ano kaya sagot natin dito si ha si si external exterior. o tang external o tanggalin natin yan baka baka gayahin ka pa tanggal na yan forensic sir <laughs> Forensic. forensic. Balis. Kaya? Terminal. Sir kayo? Terminal. O tanggalin natin yung baka gayahin pa kayo. Para di nakaitularan. Forensic. <laughs> Pag ayan sinagot nyo, forensic balisix tapos nalaban. Pag ayan sinagot nyo, forensic balisix tapos nalaban yun. Ang sagot? Ano sagot? Interior, ballistics. O oh, yan, oh, tanggalin natin yan. Tutularang ka pa eh. <laughs> Anong sagot natin? Forensic. Forensic. Sir, di ba yung trajectory pang exterior yun? Oo. Eh, bakit ang sagot mo, sir? Forensic ballistics. Di ba may ballistician na? Okay. There is a ballistician Gusto niya i-determine Ang location of firing Okay May ballistician eh Pero kung wala pa ang ballistician At ang usapan lang natin Ay trajectory Then go for exterior ballistics Eh dahil iniimbestigahan na yan Inaalam na kung saan galing pagpaputok Then go for the forensic ballistics Maliwanag po. Yes, sir. Tulangan okay, ni, sir. Kaya yes, sinasabi ko sa inyo, kailangan natin eh, alamin kung ano yung mga kinakailangan. Okay? Sa so next, o oh, bigla ito, tinanong sa inyo. Alimbaw, uh, alimbawa, gawan, gawan natin ang tanong to, no? Nagay natin dito. Motion motion of the bullet while in its flight Okay Pero hindi yan yung tanong. Nagkwento sa examen, sabi niya. Motion of the bullet while in its flight Yeah, lagay natin fired shell fired shell found at the crime scene okay what branch what branch of ballistics you are referring A. Interior ballistics. B. Exterior. C. Terminal. Or D. Forensic ballistics. Letter D po. Exterior. Ha? O, exterior. Oh, exterior. Opo. Wala bang sasagot ng interior? Wala. Oh, natin yung interior. Terminal. Baka may sumagot terminal. Wala. Ah, dalawa lang talaga pag-uusapan, no? Ah, exterior tsaka forensic ballistics lang, no? Yes, ano po. sagot natin? Bravo, Del Delta. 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 Oh, ito, Delta? While in its flight? Bravo po, bravo. Oh, tanggali natin yung bravo nyo. Baka gayahin pa kayo. So, ang delta. sagot dyan, forensic ballistics. Oh, may lumaban ngayon. Sir, eh kakasabi mo lang ngayon, eh, while in its flight, eh bakit fired may tundok naman yan, eh, eh, na nga lang eh. Eh no, ang motion daw ng bullet while in its flight, oh, pag ganun lang ang tanong, exterior yun. Eh ang tinatanong ko, fired shell found at the crime scene. Crime scene, may investigation na. What branch of ballistics? Eh di forensic ballistics. Oh, di ba? Na ano na? nagets na 'yung tanong. Yan, yes, ayun yung, mga, yeah. ayun yung mga, tanong na ano, napakawalang hiya, di ba? Nag nagkukuwento muna eh no kwento niya While in spite po, eh alam niyo na mga criminology. Mahilig mag ano yan eh, mahirap kumuha ng mga maikling salita pero hindi mo nang iniintindi. Kaya intindihin nyo muna kung ano yung binabasa bago kayo kumuha ng salitang dapat tandaan. Okay? Yung pala ang tinatanong, yung part shell daw, yung basyo ay nakita sa crime scene. Anong ballistics yun? AD, e that is a forensic ballistics. Ah, maliwanag tayo dyan, ha? So next. Yan. How about interior or uh, internal ballistics? Ang tanong natin, Sir, eh ano po yung interior or internal ballistics? Okay? Ito ay pinag-aaralan natin. Ang sabi nga natin dito, it of the motion galaw ng bala habang Ayan na. Ah, habang nasa loob ng firearm. Ang tanong saan nag... Paano yung ibig sabi na nasa loob ng firearm show Ano bala? Ibig sabihin yan, nasa chamber o barrel ang location ng bala. So, ibig sabihin, Nag-i-start ang interior ballistic Saan? From the chamber Okay? Diyan siya nag-i-start From the chamber Saan naman siya nagtatapos? Uh, saan nagtatapos? Iba, nag-i-start tayo sa chamber Pero saan nagtatapos? Ano. Sa barrel, sir. Sa barrel? Eh, loob pa yun to. Loob pa yun, eh. pag sir, sa barrel. Doon sa ano? Sa bago lumabas. Okay. Doon tinatawag yung T-Muzzle ti and... Okay? So, paano yun, sir? So, eto mismo yung pinaka-chamber. Ito yung pinaka barrel o bala, di ba? Lagyan natin yung bala. Yan. So pumasok sa barrel pack. So dito hangga't hindi pa siya lumalabas diyan, interior 'yun. Pero once na ang bala ay iniwan niya na ang barrel, iniwan na, di ba? Then doon na papasok ang exterior ballistics na Okay Pero kung magkadikit pa ang bala Dito sa barrel Interior pa lang yun Pero once na meron Ng uwang Gap, gatla or, uh, Uwang Or gap E eh, pasok na yan Sa exterior ballistics Pero kung ang bala Ay nasa barrel pa interior ballistics. Ang bala ay nasa rear end. Rear end. E di steel interior ballistics. Nasa chamber interior ballistics. Okay? Maliwanag po ba? Maliwanag po. Okay, yeah. maliwanag tayo dito. Ha. Walang, wala tayong problema dito. Okay. Sunod. Ano na yung mga kondisyon na nakakapekto sa internal ballistics? May mga nakakapekto pala. Doon ngayon papasok yung tinatawag nating attributes. Papasok na ang attributes. Unang-una sa lahat. Yung tinatawag natin, uh, nawala ah. Bagal nito. Yan una sa lahat firing pin heating the primer. Okay? Sir, eh paano nangyayari yung firing pin hitting the primer? At eh, sabi niyan pipisilin mo yung trigger. Okay? Once sa pinisil mo ang trigger gagalaw ang hammer? Once na ang hammer, eh, palalayain niya ang firing pin. At yung firing pin ang papalo doon sa tinatawag nating primer. Okay? Sir, ano po itsura niyan? Oh, considering na ito mismo yung firing pin. Yan, ayan 'yung pinaka-firing pin. Okay, ito 'yung pinaka-bala. Yan, ayan 'yung pinaka-bala natin. Okay. Ito ngayon 'yung hammer plate. Ay 'yung pinaka-hammer plate. Yan. Yan. Bahala na kayo sa drawing dyan. Ha? Basta, ano yan, hammer plate yan. Wow. oh, yan. na kayo sa drawing, ha? Yan. So, ang tawag natin dito, hammer plate. Yan. Hammer plate. So, this is so-called the firing pin. Firing pin. So, once na na squeeze mo ang trigger, syempre yung hammer, papaluin niya ang firing pin. Once na napalo ang firing pin dahil may puwersa, pak! Lahat ng puwersa na meron ang hammer, ililipat niya sa firing pin. So kung ano ang kapangyarihan ng hammer plate, Ganon din ka-equal ang kapangyarihan ng firing pin pag tumama doon sa primer. And that is the primer cap. Tinamaan niya yung tinatawag nating primer cap. Pero ang tawag natin sa balistik dyan, kabuuhan nyan, we call it primer. Pero kung tsatsap-tsapin natin yan, yung primer pala na tinutukoy, yung priming mixtures pala. Okay? Sa so, paliliwanag ko pa yan ang gusto. Yan. Okay lang ba? Break tayo. 15 minutes. Uy. Yes po. Okay. Sige. 15 minutes break. Sige okay. po. So ngayon, yung tinatawag nga nating firing pin Okay? So, kuha tayo dito ng ano natin, ng whiteboard. Pero pwede ba to? Teka lang, check ko to ah. Kung pwede tayo dito makapagsulat. Ayun, pwede, pwede. Ayan. So, walang nakasingit na. So, okay? So, ang bala, kapag hindi pa siya, ano, o tinatawag natin na ah, uh, uh, Ammunition. Okay. When we are talking about uh, ammunition, and yung complete and complete and fired. Okay, complete and fired. consisting. Meron siyang shell, merong bullet, merong gunpowder, meron ding primer. Ibig sabihin, yung hindi pa na ipuputok. So, yung ammunition natin, ito ngayon ang magiging itsura niyan. Okay, ayun yung itsura ng ammunition natin. Hindi pa naipuputok. Yan. Yan yung pinaka ammunition natin. Yan, hindi pa naipuputok. Parang pangit na ammunition at parang merong ano kahalintulad to eh. Wow. Okay. So ngayon, uh, ipatalikod natin yung ammunition. So common sa mga ammunition, puro center fire yan. Okay? So tignan natin yung mga parte. Ang tawag dito sa kabuuhan na yan, we call it base. Pero in the real sense, we call it headstamp. stamp. Yan, head stamp. Ang head stamp consisting mga nakalagay diyan na sa head stamp, ha. Nandiyan yung manufacturer. Yan, mano Manufacturer. Nandiyan din yung uh, date kung kailan i-manufacture. E na Nandiyan din yung caliber. Nandiyan din yung type. Nandiyan din ang tinatawag natin na ano Na type, caliber. O oh yan, yung apat na yan. Yan, manufacture date, caliber, at saka type. Yun ang makikita nyo sa headstamp. Okay? So, dito nakalagayan. Yan. Diyan nakalagayan. Itong nasa gitna na to, we call it primer cup. And that is a primer cup. Okay? So, yan. Nakita nyo na yung labas, ha? Yan. Ngayon, pasukin natin yung side view niya. So mapapansin natin and uh, 'yan 'yung itsura ng ano bala natin. 'Di ba ito 'yung primer cup, 'di ba? 'Yung nakaumbok. 'Yan. Sa ilalim niyan, meron dito na paraan 'yan, 'yung parang vacuum. 'Yung space, ba? space. And nandiyan 'yung space. Ang tawag sa space na ito, tatandaan nyo, we call it primer packet. Primer packet. So, ito mismo yung primer packet. Ayan. So, ngayon, may primer packet ka na. Yung nasa loob niyan na powder, yun yung tinatawag na priming mixture. Okay? So, ito mismo, once napapaluin to, pak, pinalo, ano yung pamapalo dito? Ano papalo? Hammer. Yan. Patay. Hammer daw yung pumalo. <laughs> Piring. Piring pin. Ayun. Piring pin. Yan. Piring pin. So pinalo <laughs> ng firing pin, yung, ano eh. yung, yung primer. Ano talaga yung pinalo niya? Primer cap. Sa likod ito. ng primer cap may priming mixture na nakalagay sa primer packet. Okay? So eto. sir kasi may nababasa po kami unbill. Ano po yung unbill? Yung anvil, ito mismo yan. Yung portion na yan. Yan. Ayan yung anvil. Siya yung taga-absorb ng palo. Absorb blow. Yan. Siya yung taga-absorb ng palo. Para pag once na pinalo ng firing pin yung primer cup, hanggang dito lang siya babaon. Or ano pa dyan, ang kagandahan, hindi talaga totally bumabaon. Dahil kung wala itong anvil na ito, pasok yan hanggang powder. So, yun ang ginagawa ng anvil. I-absorb niya, pigilan niya ang pagpasok ng primer cup sa pinakaloob-looban. Okay? So, sumunod. May butas dyan. Yung butas na yan, ang tawag po natin dyan, vent or flash hole. Okay? Blend or flash hole. Okay? After ng bend or flash hole, meron na dyan tinatawag natin na ano. Nandyan na yung tinatawag natin na gun. Teka, lipat natin yan. Kasi matatakpan eh. Lipat natin yung ano. Yan. And I hope nakakasunod kayo, ha? Yes, po. Ayan. Ayan yung gunpowder. Gunpowder. Sometimes sinatawag na uh, power charge or powder charge, di ba? Ayan, powder or power charge. Or minsan, tinatawag propellant. Yan yung mga tawag nila dyan. Whether smokeless or uh, black powder. Okay? Sa mga gilid-gilid niyan, yan, sa mga gilid-gilid niyan na nakapulupot dito sa gunpowder, sa gilid niyan, nandyan yung tinatawag nating paper disc. Paper disc. Ang purpose naman ng paper disc para naman i-prevent ang moist. Para hindi yan mamasa, para hihigupin yan. Alam niya naman yung ano mga paper common yan gawa yan sa mga ano, 'di ba? Mga fiber, fiber textile. Kaya hihigupin niya, 'di ba? Yung mga damit natin, 'di ba, hinihigop yung basa. Ganon din ang purpose ng paper disc. Okay? Yan. Ka nandiyan basta nandiyan yung paper disk. So sa manod. Eh kasunod diyan, nandiyan yung tinatawag natin na bullet. Yan, bullet. Okay? Okay na tayo dito ha. Parte mismo ng bullet 'yan. So ngayon, sir, may nakikita kami dito. Ano po yung parang nakaano diyan? Nakapaloob. Ayun no. Yung ayan po zero. Yan no. Ito, ito. Yan. Ang tawag natin diyan ay kanelyur. And that is a kanelyur. Yan. Kanelyur ang tawag diyan. Okay? Kung dito naman ang nakikita nyo, pak ang tawag natin diyan ay extractor group. Yan, extractor group. Yan, pinapakilala ko sa inyo para mamaya alam na alam na natin yan. So next. So ibig sabihin pala kung eto lang ang pinag-uusapan natin, yung basyo eh tawag talaga dyan, shell. Okay? Mamaya malalaman nyo yung mga ibang party pa ng shell. So, ito na. So, once natatanggalin na natin ang bullet, makakakita kayo dyan na parang ganyan ang itsura. Yung ibang bullet may ganyan, pero yung iba wala. Ang tawag natin sa ganitong ano na nasa bullet, we call it bullet kanelyur. Yan yung bullet kanelyur. It serves as identifying details. Okay? Wait lang ha. Ang pinakain ko na lahat-lahat lahat yung, ano, yung aso namin. Eh. Yung papi namin. Ingay pa rin. Eh. Kasi na pinto eh. Okay, so ayan ang itsura. Nakuha nyo ba yung mga itsura niyan? na yan? Nakuha nyo? Na-take down notes? Yes, sir. Okay, buburahin ko na yan, ha? Pwede naman burahin to? Opo. Okay, burahin na natin. So, kompleto yan, ha? May shell na, may bullet, may gunpowder, may primer. Basta hindi pa naipuputok, ammunition. Okay, ammunition. Basta hindi pa napuputok. This is a uh, definition stated by Republic Act 10591. Kasi dati tawag natin dito cartridge eh. Pero by virtue of RA1059, ammunition ang tawag dyan. Officially. Okay? So next, burahin na natin ito. Burahin natin. Balik natin dito ngayon. So, ngayon, Uy, nari dyan. Ito na yung pinaka-firing pin. Pak! Yan, ay na yung pinaka-firing pin. At ito ngayon, yung pinaka-primer. Hinampas yan. So, ibig sabihin niyan, ang firing pin, pinapalo na ang primer. Okay? So, pinalo na yan, ha? Dalawa ang pwedeng mangyari dyan. Okay? Dalawa ang pwedeng mangyari dyan. Whether nung pinalo, pwedeng hindi pumutok pwedeng pumotok kagad, pwedeng madelay. Okay. Normally, once na pinalo, sunod kagad ka tayo sa second step. Mamaya to second step. Normal yon. Pero ang hindi normal, nung pinalo mo, hindi pumotok. Doon nagkakaroon ng tinatawag nating misfire. That is a total failure to explode. Okay, hindi pumutok. Maraming dahilan. Bakit hindi pumutok? Okay? Sumunod. Kung hindi pumutok, kung pumutok naman pero na-delay Diyan ngayon papasok ang tinatawag natin na ano. Bakit na delay? Nandiyan yung tinatawag nating hang fire. Okay? Sir, ano ang reason bakit nagkakaroon ng hang fire? Una, maaring madumi ang firearm. Pangalawa, Ah uh, wet wet yung alin yung wet yung gun powder yan or any other factor and etc sir ano ba yung hang fire yan. delay in explode kaya kailangan kasi talaga buwan sa pinalo, kailangan nun sunugin kagad ang gunpowder. Kasi pag sinunog ang gunpowder, doon nabubuo, tanda niya, doon nabubuo ang tinatawag nating expansive force. Iyan ang kailangan ng isang firearm par para pumutok talaga. Or ng bala. Diba? Yan ang kailangan ng bala para talagang pumutok. To create expansive force. Saan ang galing itong expansive force? From the ano? Burning gun powder. Okay? Dahil kung hindi ito masusunog, hindi makikreate ang expansive force unless mayroon palang exemption unless kung ito ay air rifle, okay? Kung ito ay air rifle, dahil ang air rifle tandaan natin yan na ang air rifle gumagamit lang yan ng compressed air. Para pumutok. Pero kung ito ay, ano, kung ito ay hindi naman a rifle, kailangan niya gumamit ng burning gunpowder para makapaglabas ng expansive force. Kuha natin. Kung hindi makapaglalabas ng expansive portion, eh, sigurado, may problema. nag misfire pero kung makakapaglabas naman ng ano, expansive force, kaya lang unti-unti ang bagal dahil unti-unti or delay masunog ang gunpowder, meron naman siyang hang fire. Dahil hindi mo nalilinisan or basa ang gunpowder, puputok din naman siya. Pero delay nga lang. Pag misfire, hindi talaga pumutok. Hello, maliwanag na po. Uy. Yes po. Okay ha. So next tayo. Pwede nang ilipat. Okay Pwede po. Pwede na. Okay. So punta tayo sa sumunod na attributes. Ito guys, di ba ito yung pinaka-hammer. Dito sa, port, sa portion na to, nandyan yung tinatawag nating hammer plate. Yan. Sa portion na yung hammer plate. Okay, kasi iba yung nailagay ko dito. Oh. Diba? Na-adjust yan eh. Kaya nailagay ko firing pin. Okay, nandito yan. Nandito is yung portion na ito, yung firing pin. Yung hammer plate, hammer plate yan ha. Yan. Hammer plate. So, ayan ang tatama dito. Ito yung pinaka, ano, pinaka buntot ng firing pin. Kaya yung nasa harapan yan, yun ang firing pin na tatama dito sa mga bala. Okay? So, yan na yung bala, di ba? Yan. So, pinakita ko naman na sa inyo kanina yung mga parte ng bala. Okay? So, projectile or bullet, pack, casing or the so-called shell. Okay? And also the gunpowder and the primer. Okay na tayo naman dyan eh. Okay? Same din. Pero um, there was a time na tinanong ng examiner. So eto guys, yan, yung portion na ito, we call it shoulder. Okay? Shoulder. Okay? We call it shoulder. Dito naman sa portion na ito, ang tawag naman natin dyan, that is a bottleneck. Eto guys, yung bandarito ayon yung neck. Pero mas nakikita ang neck dito sa mga bala ng M16, bala ng mga rifles. Kitang-kita mo yung pinaka-neck, ito yung neck. At yung sumasakal doon sa bullet, yun ang tinatawag nating crimp. Okay? Yun ang tinatawag nating crimp yung nandito, yung sumasakal sa bullet doon, we called it crimp. Okay? So, take note yan, ha? Pwede ko nang ilipat? Yes, sir. Okay. So, yan, ha? Abaray na natin ito. Hay, nakasulat. So, halos parehas lang naman yan. Yan. So, mamaya ito yung pag-aaralan natin. Mamaya yung mga firing pin, yung ang pin fire, rim fire, center fire, na pag-aaralan natin yung mamaya yan. Okay? So, eto na, yung ikalawang attribute. Kanina, eh, hinampas ng firing pin. Ang tanong natin, Sir, nung hinampas po ba yung firing pin. Ano po nangyari? Ah, nung hinampas ang firing pin. syempre, dahil sa pwersa ng paghampas, naipit ang priming mixture. Tandaan natin. Pag sinabing priming mixture, tandaan na. Ah? Pag sinabing priming mixture Itong uri ng powder na to ay madaling masunog. easy to explode Yan. easy to ignite Madaling masunog yan. Sir ano po ba yung ano? Ano po ba yung nilalaman ng priming mixture? Ah, potassium chlorate. Sir, ano yun? Yung merong sulfur at merong pang carbon. Okay? Ay, ayun pala yung priming mixture. Sir, eh, yung isa naman po, na powder Ay Pag gunpowder naman Guys Tandaan ha Pag gunpowder naman Tandaan nyo K N Potassium Nitrate Okay Na may sulfur At merong carbon din Okay Ayan yung composition Ng gunpowder Etong KNO3, yan yung tinatawag na sa libro Salt Peter. Okay? Sa so, yung KNO3, yan ang tinatawag na Salt Peter. So, ibig sabihin pala, yung gunpowder na yan na tinutukoy na KNO3, sulfur at carbon, yan ang composition ng black powder. Take note ha. So kapag nabasa nyo ang potassium chlorate, yun naman ang composition ng priming mixtures. So, sir, black powder, di ba? Oo. Itong black powder na to bihira na lang silang gumagamit. Dahil yung black powder niyan sobrang usok. Maraming usok kasi itong black powder na to. Kaya ang ginawa ng mga inventor, nag-create sila ng tinatawag natin na cellulose at hinaluan ng nitroglycerin. So yung magpinaghalo na yan doon lumitaw ang tinatawag natin na smokeless powder. Okay? Dahil sa nitrocellulose at saka nitroglycerin doon na create ang smokeless powder. So alam naman natin maraming uri ng smokeless powder. Ano yung mga uri ng smokeless powder? Nandyan yung unang-una, balistite. Yan, balistite. Meron din na tinatawag na cordite. Cordite. Okay? Ito, naging controversial tong dalawang to eh. Okay? So, ayan yung mga, mga iba't ibang klase ng smokeless powder. Maaring balistite, maaring cordite. Ano yung, ano yung composition niya? Nitrocellulose at saka nitroglycerin. Okay. So take note ha. Kasi eto mga nitroglycerin na to, uh, nitrocellulose na to, nung sinaunang ginawa yan, eto, 60%. At ang nitroglycerin, 40%. Kaya dumating yung time na mas nirevise pa nila kung gaano kadami na ilalagay nilang nitroglycerins, nitrocellulose, dinagdagan pa nila ng mga picric acid. Okay? For the further explanation pa yan mamaya. So, diniscuss ko lang yan for the purposes alam natin ang pagkakaiba ng priming mixtures versus black powder kasi ang daming nagkakamali pa dito. Kasi ang nailalagay nilang composition pag black powder ay eh kay 3 E eh, pang ano yan eh? Pang tinatawag natin na ano? Priming mixture. Okay? So ang kailangan natin dyan yung KNO3 para sa gunpowder ayun yung tinatawag na salt peter. Sulfur and also carbon. Maliwanag na tayo dito. Hello? Hello? Maliwanag na? May tanong pa dito? Okay. So, wala ng tanong, ha? Okay. Burahin ko na to ha? Burahin ko, ha? Ito na. So, ngayon, ito palang priming mixture na to nakikita natin yan sa tinatawag na cavity rim or a center fire of the primer. Center fire or cavity rim. Ibalik natin kanina. Ayun. So, wala yung center fire dito eh. Okay? May tinatawag tayong pin fire versus rim fire and also center fire Pag-aralan muna natin ang yung sinauna pin fire. Pag sinabi nating pin fire, ito may nakalawit talagang pin. This is a type of a bullet or a primer na tinatawag natin na self exploding bullet. Bakit? Kasi nakalawit kahit paluin mo lang 'yan ng ano matigas na bagay, puputok na 'yan. Tandaan niya na, puputok na 'yan. Paluin mo lang 'yan. 'Yan ang naging dahilan bakit naging obsolete na 'yan. Wala nang gumagawa, wala nang nagmamanufacture 'yan. Pero kung halimbawa may makita tayong nagmamanufacture, limited na lang. Kasi hindi siya normal na gamitin pa sa par arm. Wala naman ako nakita na par arms na pumapalo patagilid. Ang ang ginaang nangyayari lang pagpalo lang doon sa gilid at saka pagpalo sa gitna kasi ito patagilid nandito. Ang pwede lang na nakikita natin yung rim fire na nasa cavity rim. Okay. Yung bilog na yan, tatandaan natin na Nakalagay yan dito. Yung mga gan yung ano yung mga priming mixture. Ang tawag natin sa bilog na yan, yan ang tinatawag na cavity rim. So kung ang inyong ano, kung ang inyong priming mixture ay nasa cavity rim, then ang tawag doon sa uri na ano na yun, primer is a rim fire. Kuha natin. Pero masasabi natin na center fire yan kung nasa gitna yung pinaka primer. So kaya center fire. Among these three types, ano yung pinaka common? Ang common natin is yung center fire. Iyan ang pinaka common. Ito kasing rim ginagamit po 'yan for military purposes. Ito ang center part ginagamit 'yan for commercially. Ang tanong, sir, bakit paano mo nasabi na commercially? Kasi ang center fire, ay easy to reload. Madali lang natin i-reload yan. Kaya kung natatandaan nyo, nung kayo ay nag-aaral sa inyong undergrad, lalo na meron kayong subject na ano, na ballistics, tapos yung gustong gusto nyo yung subject, yung marksmanship. ba? Diba? Dati, Noong siguro mga 2014, 2015, ang pag-reload ng bala, 5 piso. 5 pesos lang. Or kung ngayon, ewan ko na kung magkano ngayon, nasa 20 ba, mga ganon. Pero yung naabutan ko, 5 piso lang. Okay, noong 2012, noong graduate ako, 5 piso lang yung ano, reload ng bala. Okay? Tapos, yung ano naman, yung tawag dito, yung firearms naman, ang arkela niyan, 1,200. Isang araw na gamitan na yan. So ngayon, halimbawa, compute natin. Yung estudyante, halimbawa, kayo-kayo, mga estudyante, kung sisingiling kayo ng ano, sabi niyan, o mag-ready kayo, 650 pesos. Tapos, mga 12 rounds. Pag sinabing 12 rounds. 12 bala 'yan. Okay, 12 rounds eh magkano lang 'yun? 60 pesos. 60 pesos. Tapos sabi, arkila ng far arms 1,200. Eh ilang kayong estudyante? 40. So, ibig sabihin 1,200 divided by 40. Oh, kung ilan man 'yan. 'Di ba? Ilan ba 'yung ano? Ilan ba 'yung 120 uh, 1200 divide by 40? Ilan ba 'yan? Talo tayo sa math nito. O oh, bala na kung alin kung magkano man 'yan. Sir. Magkano? 30. 30. Ayun. Ah, so totally 'yung magagastos lang 60 sa bala, 30 pesos sa arkila. So 90 pesos lang. Sasabi ng teacher, o oh, sige, pa-t-shirt tayo. O oh, sige, yung t-shirt mo, 200 pesos. So, meron na siya, meron na ang ginasos na 290. Ang tanong, nasaan yung sobra? Yun ang question, gan. Eh kayo, sarap na sarap kayo magpaputok. <laughs> Di ba? Hindi nyo na malayan na pinagkapirahan pala tayo. Buisit na yan. Di ba? Oh, at least, at least, at least ngayon nyo lang nalaman. O pass is pass na. Wala na ungkatan. Okay? So maliwanag tayo dyan. Na, na encounter nyo ba to? encounter nyo? Ha? Hoy. Yes, sir. O, na encounter nyo yan. No? Okay. So, so much for that. Uh, pass is pass na yan. Ha? Huwag yun yung mga teacher nyo yan. Yan yun eh. Matagal na panahon naman na yan. O focus na kay sa board. So maliwanag na tayo dito sa tatlo ha. Pin versus rim versus center fire. Okay? Ang common na ginagamit center fire. dahil bakit easy to reload. Ito kasi pin fire, wala na yan, obsolete. So dalawa na lang. Kung ang uh, ano, ang primer ay located at the cavity rim pag located at ka cavity rim, then that is a rim pair. Pero kung located siya sa pinaka center, pinaka gitna, then we call it center pair. Kaya pala tinawag na center pair kasi ang primer ay located at the center. Kaya pala tinawag na rim pair kasi ang primer ay located at the cavity rim. Okay? Maliwanag na. Maliwanag na po. Okay. Tuloy natin. Ayan. Sunod. Okay na pa Okay na. So ngayon, sabi, nung hinampas ang priming mixture, nagkakaroon tayo ng tinatawag na striking effect. Na kung saan ang firing pin will ignite the so-called priming mixture. So, ibig sabihin pala, once na pinalo ng firing pin ang primer at masusunog ang priming mixture, eh, ano yun? That is a percussion action. Ang tanong, sir, ano yung percussion action? Ito daw, yung pag- palo or pinalo ang alin? Yung primer. Kaya pala tinatawag natin yung percussion action. So once sa pinalo, masusunog ngayon ang priming mixtures. Kaya tatandaan natin na yung firing pin, pinalo yung primer, ang tawag percussion action. Once na pinalo ni Piring Pin ang primer, masusunog ngayon ang priming mixtures. Maliwanag. Ay, maliwanag ba yan? Maliwanag. Yes, sir. Okay, so ito na ngayon. Sir, eh, ito palang percussion action, guys. Eh, na-introduce pala yan ni Alexander Jan Porcet. Okay? Itong tinatawag natin na ano na percussion ignition, tandaan na. Kasi ang pinakaunang una sa lahat kung titingnan natin, yung pinakapagkakaso ng sunod yan. Nagsimula kasi nagsimula kasi yan nung sinauna as uh, the so called na ano, tawag doon match lock. And ito yung mga uri ng ano, ng ignition system. Match lock. Okay? Alam niyo yung match lock? ba diba, alam niyo yung parang ano? ba diba yung mga firearms par dati parang merong mitya? Yung sinusunog pa, ba diba? Yung eto yung firearms. Tapos may parang mitya. Sisindihan ng posporo. Pak! Sisilab doon lang puputok. Ang tawag doon, match lock. Kasi, pag sinabi pala nating lock, tandaan ha, pag sinabing lack, laging tatandaan nyo, you are referring to ignition system. Dahil pag sinabing lack, that is just an old term. Ano na yung bagong pangalan natin? Ignition system. Pangalawa. So lumipas ang panahon, nagkaroon ng tinatawag nating wheel lock or wheel ignition system. Kung kung naabutan niyo yung lighter na ano na may bato, yung ano yung umiikot, yung ano, yung bakal doon, yung umiikot. Alam niyo 'yan, yung lighter na umiikot. Sa so, Zipo, sir. isipo ba 'yon? Yung basta may parang 'di ba, yung may mga meron nga, 'di ba, Binibili natin yung may bumubukas pa yung lighter, 'di ba? Tama. Ina Oh, yon Yung mga sinaunang lighter natin. Kasi ngayon, ang lighter ngayon, pinipindot na lang eh. So, yung dati, yung may umiikot, di ba? Yung may umiikot na ganyan, no? Oh. Hindi ko lang kasi magawa yung drawing na maganda eh. Yung may umiikot. Tapos, gaganyan mo. kaanin mo kamay mo. Tapos, sisilab. May spark. Tapos, magbubukas yung pinakaano. Yung tag dito, daana ng fluid ng lighter, di ba? Okay? So we call it willock So lumipas ang panahon na imbento ang tinatawag nating plint lock. Yung plint lock, meron na talagang bato. Kaya kung may encounter niyo yung plint lock, ito mismo yung plint. Okay, yung bato, ang tawag natin doon plint. Yung bato. Okay? Tapos may bakal na naka-attach dyan nakakabit diyan no, sa bato na yan. Tapos may tatamaan siyang ano dito, bakal din. Ito yung bato ha, bato. Yung tawag plint, ito yung spell of plint. Plint. Tapos ito yung butas, tapos ito yung gunpowder. Once na tumama yung plint dito sa prison, ito kasing ano, yung tapaluin niya, we call it prison. Yan. Ayan yung pinapalo. Okay? Once na pinaluan niya, pak, kumaskas, anong nabubuo? Di ba? Ano yung nabubuo? Di ba, di ba na, nakak nakakita na kayo yung bato pag pinagkikiskes? Ano yung nabubuo? Sa... spark. Spark. Ngayon, once na nagkiskis yan dito, yung mga spark niya yan, dederecho sa gunpowder. Doon ngayon puputok yun. Ang tawag natin yan ay flintlock. At yung sumunod na ikaapat dyan na ngayon na invento ang tinatawag natin na percussion lock na kung saan hinahampas. Okay, kaya ngayon may tinatawag tayong percussion ignition system. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, 'Pag sinabing lock, you are referring to ignition system. Kaya ang tawag na ngayon yan ay percussion ignition system dahil sa ginawa ni ano ni Alexander Jan Porsit mas manapadali ang uh, kung paano magmekanisim ang isang firearm mas dumali paano pumutok dahil sa kanyang inembento na percussion ignition. Uh, percussion ignition kaya pala ang percussion lock or percussion ignition, yan ang tinaguri ang the first, yan, the first practical, yan, ignition, yan, ignition system. Okay? That is the first practical ignition system na inimbento ni Alexander John Forsyth. Okay? So nang inimbento niya ang ano, ang percussion lock. Eh doon niya ngayon sabi niya, paano mapadali eh sabi, paano kaya mapadali na pumutok kagad? Doon niya naisip na sabi niya, kailangan pala gumawa ako ng tinatawag nating priming mixture. So alam niyo naman na yung ng ano, yung composition ng priming mixture. Magpasalamat tayo kay Alexander Jan Forsyth. Dahil nakapag-create siya ng priming mixture na kunsaan nilalagay sa primer para paluin ng firing pin. Ang tawag sa reaction yun, Percussion action. At doon ngayon, mag-e-explode or mag-e-ignite. Okay? So, yun ang ginawa ni Alexander John Forsyth. Maliwanag po. May tanong kayo dito? May tanong sa attribute number 2. Actually, attribute ito. number 2 pa lang tayo kasi sampu yan eh. O, pangalawa pa lang sa attribute ng interior ballistics. So alam niyo na kung bakit gano'n nangyayari. Okay, bakit hindi ganyan? Bakit gano'n nangyayari? So manod, eh syempre nasusunog na yung tinatawag natin na priming mixtures. Nasunog na. Di ba? Ay na nga oh, ignition of the priming mixture. So syempre, punta naman tayo sa susunod na step. Yan, yan ah. Oh, ito yung pinaka ano yung tawag dito. I-take down notes nyo lang to guys. I-ano lang, screenshot nyo. Although meron naman kayong record, no? So, pwede nyo i-screenshot sooner or later na di ba? Okay? Iyan ako na dito, ha? Yan. Basta pag sinabing primary explode, ito yung mga ano, yung madaling magsilab. Tandaan yan. Madaling sumilab. Yun lang tatandaan nyo. Kapag low explosive, mabagal sumilab. Tandaan nyo, mabagal sumilab. So, ibig sabihin, kailangan ng primary powder para sumilab yung mga low explosive. Okay? Or yung tinatawag natin na secondary. Uy, Uh, secondary powder. Okay. Ano yung mga secondary powder? Ayan, yung black powder, smokeless powder, plush powder. So, ano kailangan natin para sumilap itong low explosive? Kailangan nyo ng mitcha na kung saan gawa sa primary para ma-explode. Kaya nga sa sa powder di ba? Ano kailangan ng gun powder para sumilab? Kailangan ng priming mixture. Bahi, bakit? dahil ang black powder matagal magsilabyan, matagal magapoy. Kaya ang kailangan nyo primary. Okay? So, eto kasi pang ano na pang pang hindi criminology na ito. Okay, eto na yung pang mga bomb experts na. Kaya nga tingnan nyo, may TNT, may ANPO, dynamite. Hindi nyo nasakop yan. Ang sakop lang natin diyan yung mga ano sa par arms. Okay, mga gunpowder. Eto, wag niyo nang pakialaman to. Nananahimik na yan eh. Yan, mga pang-expert na yan. So ngayon, ito na yung number 3. Kasi tapos na sa firing pin, hitting the primer, ignition of the gunpowder. Uh, ignition of the priming mixture. Ngayon, combustion na tayo. Okay, pag sinabing combustion, continuous na nasusunog ang gunpowder. Continuous. 'Di ba? Continuous na nasusunog ang gunpowder, powder charge or propellant. Yan ang tinutukoy dito. Maybe it can be black powder or it can be is smokeless powder. Okay? So ano yung sabi natin diyan mga tropa? Yan, anong sabi natin yan? After daw na masunog ang priming mixture. Syempre, magkakaroon ng apoy pagkasunog na kung saan daw pupunta yung nasusunog na ito sa gunpowder. Ang tanong, paano nakapunta sa gunpowder ay eh yung priming mixture ang nasunog? Dahil dumaan yung tinatawag nating heated gas. Okay? Kung hindi heated gas naman, pwedeng ano daw? Ano yung ano yung ignition or yung apoy na nanggaling sa priming mixture So ngayon yung heated gas dumaan yan sa vent or plus hole So ngayon once dumaan ang heated gas eh syempre susunugin ng heated gas ang gun powder Okay So, Eh dahil sa ano, dahil na sa nasunog ang gunpowder, edi eh di makukonvert ito sa tinatawag natin expanded hot gas. Yung tinatawag natin na expansion of the heated gas. Yan na ngayon tinatawag na expansion of the heated gas. Okay? Ulitin natin. So, nung hinampas natin yung priming mixture, di ba? Firing pin, heating the primer, nasunog ang priming mixture. So, nung nasunog ang priming mixture, mag-aapoy. So, ngayon, yung apoy na ito, dederecho sa gunpowder. Okay? Pwede yung apoy, pwede yung heated gas. Nung dumiretso sa gunpowder, syempre, dadaan yan sa vent or flash hole. So, dahil sa ignition na ito, na resulta ng pagkasunog ng priming mixture, nakapag-create ng ignition, nakapag-create ng heated gas, ngayon, dumiretso sa gunpowder dahil dumaan sa vent or flash hole. Doon masusunog ang burning gunpowder. So once na nasunog ang gunpowder, mabubuo natin ang tinatawag natin na expanded hot gas or expansion of the heated gas. Okay? Hello? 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 Yes, Hello. po. Yeah, kala ko wala nang kasami. Eh. Okay. Naglal Naglal so ngayon, po. Yung expansion of the heated gas, another attribute na naman yan. So, madaling sabi, nung pinalo, di ba, firing pin heating di? Primer. Pinalo ang primer, nasunog ang primer, syempre, damay-damay na yan. Yan. So, damay-damay eh, na yan, diretsyo na yan sa gunpowder. Okay, may tanong kayo rito? May tanong? Wala. Okay, so proceed tayo sa expansion of the heated gas. Pero bago natin puntahan itong ano, ang sumunod na attributes, pag-aralan natin ano yung bent or plus Okay? So pag sinabi natin bent or plus lagi ko naman sa inyo sinasabi, ito yung butas. Yan, daanan. Okay? It serve as a passage way for the priming mixture to impart ignition the propellant charge. Daanan lang yan. Okay, parang tunnel ba? Tunnel papunta sa kabilang powder. Yun ang ibig sabihin yan. Vent or plush hole. Okay? With regards sa vent or plush hole, may dalawang klase. O rather, tatlong klase talaga. Okay? Types of bend or flash hole. Unang-una. Yung tinatawag natin na boxer type. Okay? Boxer type. Tanda niya. Boxer type. Yung boxer type, laging tatandaan, isa lang ang butas niyan. One hole. Kaya pag nakita binulat niyo, binulat-lat yung bala, nakita mo, uy, isa lang ang butas, ah, boxer yun. Okay? Sumunod, so, yung number two. Nandyan naman ang berdan. Or berdan type. Ang berdan type, dalawa ang butas. Two hole. Dalawa butas. At mayroon pang pangatlo, yung tinatawag natin na battery cap primer. Ang battery cap primer, ito ay ginawa para saan? Sa shotgun. Okay? Kaya pag ang tanong sa inyo na examiners, eh, mo mga common katanong sa inyan, Ah, uh, the ballistician recovered a battery a battery cap primer. Then it is easily to understand that the firearms use was ano yung ano, yung, ano sagot natin doon shotgun okay so sir e eh, ano naman yung burden type isa lang butas ito yung ginagamit natin sa anyan ginagamit sa mga uri ng center fire. Pag Berdan tatandaan, ito ay ginagamit ng mga military dahil ang mga Berdan type ay para saan sa mga high caliber firearm. Okay? So mga pang military yan, no? Military use. May tanong pa ba kayo dito? May tanong ba? Sa so, maliwanag naman na siguro, no? Okay. So next, burahin ko lang to ha. Yan. Para hindi madumitignan. So dahil nga sa pangyayari na nasunog na ang gunpowder, di ba nakapag-create ng tinatawag nating heated gas? Okay. Lipat lang natin to. Tingnan natin yung masusulatan natin. Wala tayong masusulatan dito eh. Ano ba yan? Wala tayong masulatan. So, kuha na lang tayo ng pwedeng masulatan natin. So, ito na nga. So, kung ang mangyayari is heated gas. Yan. Expansion of the heated gas. So, mapapansin natin eto na yung pinakabala natin. Yan yung bala. Normally, once na pumasok yung ano, yung tawag dito, diwa pinalo, ignition priming mixture, doon sa bed na nasunog ang gunpowder. So, habang sinusunog ang gunpowder, yan, sinusunog, nakikreate, unti-unti, ang heated gas. So habang sinusunog ang gunpowder, ang heated gas ay mag increase Okay? mag increase yan sa ayaw at sa gusto mo. Bakit? Dahil yung mga molecules na nandyan, magbabanggaan ng magbabanggaan yan. Okay? magbabanggaan ng magbabanggaan. Okay. Sir, sure. sabi nung sabi po ng ano ng heated gas, sabi ng heated gas, hindi na namin kaya. So, syempre, itong ano na to, itong shell na ito ay gawa naman sigurado sa tinatawag natin ng mga metals. Okay? So, sa mga metals. So, pag nasobrahan ng nasobrahan ng heated gas, mag-e-expand ng mag e expands Kaya ang mangyayari, doon sa tinatawag natin na shell, medyo lolobo ng konti. Pero hindi nyo halatang lolobo. Pak! So, once na lumobo yan, pak, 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 ganun. Yan, lumobo doon mabubuo yung pressure. Okay? Kaya dyan papasok yung tinatawag natin na pressure develop. Okay? So ito na. Sir, eh nabubuo na po yung pressure. Pak, pak, pak. Hanggat meron pang kayang paglagyan ng heated gas, lalagyan ng lalagyan yan. So ngayon, Sir, hindi na talaga makaya. So kung hindi na makaya, hahanap ng pwedeng labasan yan. So sabi, kailangan natin itulak ang bullets. Yan, itutulak natin ang bullet kasi doon lang tayo makakalabas mga kasamahang heated gas. Itutulak. Sabi, push! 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 O, oh, dahil buong buo na pressure, pak! Gumalaw. Doon na papasok yung tinatawag natin na ano? Na energy generated. Pak! Sir, eh bakit gumalaw? Because ang energy kayang makapagpagalaw. So ibig sabihin paano nangyari yun sir because of accumulation of the heated gas nabuo ang pressure at ipinosphack nagkaroon ng energy generated gumalaw ngayon ang bullet So ang tendency niyan <clears throat> mga kasama ang bullet paabante paabante ang bullet pack pero yung tinatawag natin na ano na shell paatras. Yan, shell paatras pak! Ngayon, eh saan ba nang saan ba nang galing yung ano? Saan ba nang galing yung bullet? Guys, saan nang galing ang bullet? Saan ba pumupunta ang bullet kapag ready na siyang pumutok? Hello. Saan ang bullet kapag ready na siyang pumutok? Sa? Uy, may kasama ba, ba ako dyan? Wala, wala na akong kasama dito. Naku, patay tayo dyan. May mga, nandito ba kayo? Dana, nandiyan ba, Debs? Sir, ano nga pong tanong ko? Po? patay-tay diyan. Okay, kay 'di ba ang bullet paabante. Tama? Ito yung bullet oh. Ito yung bullet tol, ito bullet, 'yan bullet 'yan. Ito yung shell. So yung shell ay yung bullet paabante. Yung shell paatras, backward. So ang tanong ko, bago tayo magpaputok, saan nakalagay? yung tinatawag nating bala. Saan nakalagay? Kung natatandaan nyo. Ito yung lugar na yun. No? Yan yung lugar na yan. Ano tawag natin dyan? Chamber. Or... Ayun. Chamber. Or... Chamber. So ngayon, yung shell paatras, pak, tatama dito sa bakal na ito. Yan. Anong tawag diyan sa bakal na yan? Yan ang tinatawag nating bridge block. Block. Yan. Ang bridge block ay gawa sa steel. Kaya, ang mangyayari, once na umatras ang, ang basyo dyan, tatama sa bridge block, pak! kaya ang magiging resulta ay yung tinatawag na recoil of the gun. Okay? Paano nagkaroon recoil of the gun? Ano bang ano ano bang pakiramdam yun? That is the rear ward or a yeah. backward motion or movement of the firearm. Paatras. Kaya magugulat ka, paatras, pak, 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 ganun. Okay? So ang tawag doon ay recoil of the gun. Maliwanag po ba? Maliwanag po. Alam niyo na kung bakit nagkakaroon ng recoil. Kasi yung shell tatama dyan sa tinatawag na bridge block. Once na tumama yan, pak, tumama. So once na tumama yan sa bridge block, tatandaan nyo, ito na yung shell, di ba? Ayan na yung shell. Ay, yan. Yan ang shell. Ang mga makikita nyo yung marka dyan, una, yung tinatawag na firing pin marks. Pangalawa, makikita nyo dyan yung tinatawag na bridge face mark. Okay? Ito, dito nyo makukuha ang bridge face mark. Okay, yung bridge first mark, makikita nyo yan sa shell. Sa puweta ng shell. Yung firing pin marks, yung kaninang hinampas ng firing pin. Okay, so alam na natin. Sir, nagkaroon pala ng recoil. Ano yung recoil? Paatras na movement ng firearms. Kaya recoil of the gun. Okay? And, and sir, di ba yung ano yung shell pa ganun, hindi naman sinabing recoil of the shell. Ang pinag-uusapan yan, recoil of the gun. Eh, sir, anong dahilan? Yun yung dahilan. Ano ang dahilan? Bakit nagkaroon ng recoil of the gun? Kasi ang shell, pa-backward mismo. Ang, ano niyan, ang galaw niyan. Sir, what if, sir, wala pong tinatawag na bridge block? anong mangyayari o syempre tatama ang ka ng shell baka ikamatay mo pa yan dahil ang shell gawa sa bakal okay metallic okay sir edi after po na magkaroon ng recoil po ano na mangyayari syempre balik tayo dito sa bullet na ito okay so eto yung bullet Umabanti na pak So once nagumalaw na ang bullet, diyan na magkakaroon ng tinatawag natin na velocity of the bullet inside the what barrel. Okay? Pag sinabi nating velocity or tinatawag na muzzle velocity yan na. Mazel, velocity. Eh, you are referring to what? Speed. Velocity means speed. Nakasusunod pa ba? Nakasusunod? Yes po. Okay. So, dahil nagkaroon ng speed yan, gumalaw, di ba? Bakit gumalaw? Dahil sa energy na naipasa ng ano pressure develop at expansion of the heated gas na ipasa ng isa bullet. So, paabante ngayon, speed. So, ngayon, eh, once na gumagalaw na ang bullet, nasa na yung bullet na sa Nasa ka Ayun, once na gumagalaw na ang bullet, syempre, ang barrel ay merong, ano yon Ano? Rippling. Okay? Burahin ko na to ha. Burahin ko muna to ha. Pwede mong burahin to? Yan, para may masulatan naman ako. Yan. So ngayon, sabi dyan, ito yung barrel. So merong tinatawag natin na rippling. Because of this rippling. Okay? Dahil sa tinatawag nating rippling, nagtakaroon nang tinatawag natin stability of the bullet. Okay? Paano mangyayari yung ano? Sir, yung bullet once sa dumaan doon sa tinatawag natin na rippling. Iikot ngayon 'yan. Okay? Kasi ang purpose talaga ng rippling, maging stable ang bullet. Hindi siya magkaroon ng yaw, Okay? So, magrotate ang bullet. Once na nagrotate ang bullet, di ba natatandaan? Ano yung rotation of the bullet? Dapat dumaan sa rifled bore? Ano yun? Ano daw yung guys? Yung rotation ng bullet pag dumaan sa rifled bore, ano daw yun? Nako, patay tayo dito. Lana naman. Mga lutang na naman ata. Isipan ng mga to. Rotary Anyan? motion. Ayon, rotatory. Ay, rotatory pala. Okay. So, doon pumapasok yung tinatawag natin na rotation of the bullet inside the barrel. Okay? Umikot ang bullet sa loob ng baril. Bakit umikot? Kasi merong rippling. Anong meron sa rippling? Dahil may lance and grooves. Ano ang purpose para ang bullet ay stable? Okay? So ngayon, nagrotate na ang bullet sa loob ng baril. Tandaan nyo, once na nagro-rotate yan, Itong lance na ito, saan kaya gawa ang barrel sa tingin nyo? Saan gawa ang barrel? Guys, guys, saan gawa ang baril? bakal, sir. Anong klase ng bakal? Maraming klase bakal sa buong mundo. Ano ba yan? Yero aluminum. Yero aluminum o tanso? Wala sa tatlo, sir. Yun ang gusto kong sagot. Wala doon. Eh kung wala doon, ano ang sagot? O, lagay natin A. Aluminum. B. Uh, copper. C. Ano pa? Ano bang mga ano? Ano kaya? Silver, no? Silver. Uh, titanium. Titanium. O, D, steel. Saan gawa? Baka isagot nyo pa steel, ah. Wala nang aluminum. Wala nang copper. Alambot nyan. Okay, saan gawa? Hoy. Steel. ayun ah, oh steel. Sinagot nga, steel, oh. Hindi ba pwede titanium? Hindi sobrang mahal naman yan. So, eh, ito ay gawa sa steel. Alam niyo yung daanan ng riles ng tren? Ah, daanan, daanan ng tren. Alam niyo yung riles? Okay. Ayun, doon gawa ang ating baril. Kaya pala sobrang tigas. Okay. Sir, eh ang tigas-tigas pala ng steel. Eh, ang bullet, saan gawa ang bullet? Lead. Lead? Yung pinaka-center niya. Lead. Ano pa? Brass. Brass metal. Okay? Brass metal. Di ba? Yung, ano yung copper. Di ba? Yung jacket. Yung brass metal na yan, eh, copper yun. Okay? Pero ang tawag ng examiner doon, jacket. Okay? Kaya pala merong lead bullet at saka jacketed bullet. Dahil yung jacket na yan, yan yung copper. Pero wag mo siyang tawaging copper. Ang tawag nyo dyan, pag balistics, jacket. Okay, ito na. Ano ang matigas? Yung jacketed bullet o yung barrel? Barrel. Ayun, mas matigas ang barrel. So once na ang bullet ay pumasok dyan at umiikot because of the rippling, magmamarka ngayon or mauuntog ang bullet doon sa baril. Okay? Kaya pala, yung ikasampung attribute doon pumapasok ang tinatawag natin na engraving on the cylindrical portion of the bullet okay nagkakaroon ngayon ng marka at yung marka na, na ano na nandoon yun yung tinatawag natin na una landmark okay pangalawa Grove Mark. Doon na nabubuo ang tinatawag natin na landmark at saka grove mark. Okay. So maliwanag tayo dito ha. O okay, yan ha. So landmark at saka grove mark. Maliwanag na tayo kung bakit pala Uh, ang isa sa pinakamahalaga sa lahat ay yung interior ballistics kasi meron siyang sampung attributes. May tanong po ba kayo sa interior ballistics? O di ba ang ikli lang pala namang interior 'yan. Ang ikli naman pala no. Akala ko mahabang ikli lang pa yun. pang dalawang oras pa lang interior, no? Eh paano pa yung exterior, terminal at saka yung ano, yung forensic, no? Tumunan natin yun o si abutin dito. Okay? So, may tanong kayo dito, guys. May tanong. Meron po'ng tanong. Wala. Wala. Okay. Eh, syempre, ako naman na magtatanong sa inyo. Eh, wala pala kayong tanong. Eh, ako magtatanong. O, walang ano, ha? Walang, tawag dito, walang cheating, ha? Okay. O, sasagot kayo dito, ha? Okay. Okay. Eh, pag sa inyo, it is the rearward or backward motion or movement of the firearms. Ano yung sagot? Ano okay, sagot nun? Ah, Recoil. Anong recoil? Recoil, recoil of, of the gun. Arm. Okay, next. Eh, pag sa inyo, it is the study of the motion of the projectile. Ano ang sagot? ballistics. Okay? Uh, next, pag tinanong sa atin, uh, it is a firearms identification using an ammunition fired from it. Ano kaya sagot? Very good. Uh, next, pag tinanong ha, Ayan. Kailangan guys, makipag-participate kayo para alam ko kung natututo kayo o hindi. Ha? Pwede naman kayo mag-chat yung mga nahiya magsalita. Diba? So, kasi alam ko kasi kapag halimbawa yung tao hindi na nagpa-participate o hindi na sumasagot, eh sobrang talino na nun. Okay? Pero kung nakakapag-participate, ibig sabihin willing talagang matuto. 'Di ba? Ano sabi ni Chu? 'Di ba? Ano sabi ni Chu sa Mobile Legend? 'Di ba? Ano yung sinasabi ni Chu? Uh, para daw ano sabi niya? in on them uh, kalimutan yung sinabi ni Chu eh nakalimutan ko na hindi ba sabi niya uh, dapat may matutunan tayo so para may matutunan tayo kailangan ni empty natin para lagyan uli ng bagong karunungan di ba sabi ni Chu hindi ko lang alam kasi English yun eh grabe naman English yun eh kalimutan hindi kasi Chu user no Okay. So next, uh, pag tinanong sa inyo, uh it is the stability, ena, uh, It is the stability of the bullet. Then we call it uh gyroscopic action. Okay? And paano what causes the gyroscopic action or stability of the bullet? O oh, Yun ang tanong. Rippling, very good. Okay, next. Kung ang tanong natin dito, ah uh, it is used to to explode or it is used to explode or to fire a bullet. Ayun, very good. Galing ah. O oh, next Yan. pabang maganda dito. Ah, uh, it is a metallic or non-metallic that propels from firearms. Projectile. Projectile. Okay, eko ang tanong sa atin. Eh, ah, uh, it is a complete and fired consisting Bullets, shell, at saka gunpowder. Ayun yung ammunition. Okay? So, maliwanag tayo dito sa mga pinagtatanong ko, di ba? Okay. Oh, ano yung unang-una -una nating attributes? So, oh, pag tinanong sa inyo, what is the first attributes? Ano yung first attributes natin? Firing pin hitting the primer. Okay. So, ibig sabihin ng firing pin hitting the primer, ang firing pin ay pinalo ang primer, okay. kung ang tanong natin sabi dyan, ah uh, the priming mixture is located uh, within the cavity rim, okay? nakita on the cavity rim. anong klaseng ano kaya yun? rim no? fire. rim fire, very good. R-I-M ha. Uh, next. e kung halimbawa a type of self-exploding bullet wherein it is absolute. Pinfire. Pinfire. In Eh, paano kung nakita natin sa gitna? Center fire. Center fire. Pag dalawa butas? Um, ber Yan. Pag isa butas? Boxer type? Yun. Very good. Eh, paano pag ginamit natin sa shotgun? Battery cup. Very good. Uh, Saan pumapasok ang isang apoy o inet papunta sa gunpowder? powder vent vent or flash cool very good eh naman gusto ko di ba at least eh, talaga alam ko may natututo oh eh pag tinanong sa inyo dito it is a type of low explosive wherein the composition is potassium nitrate sulfur and charcoal. It is a low explosive powder composed of potassium nitrate and sulfur and charcoal. Black powder. Yung very good black powder. Okay. E eh, pag kinanong sa inyo, uh, potassium chlorate with a sulfur and charcoal. Dun, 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 dun. sagot natin doon? Potassium chlorate. KClO3. We call it priming Mixture. mixtures. Okay. Uh, pag tanong sa inyo, A composition wherein there is a 60% or there is a presence of a nitrocellulose and nitroglycerin. Powder. Smokeless powder. Is smokeless powder. powder. When we are talking about saltpeter, saltpeter. Lang powder. Oh, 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 oh. Saltpeter lang salt. Saltpeter. Ano yung saltpeter na yun? yan ano eh, anong saltpeter yan ayon yung tinatawag na potassium nitrate KNO3 okay ayun yung potassium nitrate okay di ba saltpeter okay pag ang tanong sa inyo uh, it is a first type of ignition system ang kauna-unang ignition system na kailangan sindihan muna bago sumilab. Black? Ha? Black po ba? Anong black? Match, Match Match po. <laughs> Ayan ha. Ayan. Ang tawag natin doon ay match lock. Okay. Next. E ang tanong sa atin, sabi dyan, uh, ito ay uri ng ignition system na kung saan gumagamit ng rotating wheel. Wheel lock. Wheel lock. Very good. oh next. ah uh, ito naman ay gumagamit ng isang bato na tinatawag na plint na hahampas sa prison para makapag-produce ng spark at yung spark ay dederecho sa gunpowder para pumutok. Ano daw yun? it uh, yung bato daw na yung bato daw na gumagamit or plint ito yung uri po. ng bato na humahampas plint doon lock? anong mechanism flint Plint lak plint kan yan Patanong ba yan o sagot na yan hindi ko po kasi <laughs> yan flint lock di ba oh ganito na lang tatandaan nyo anong cartons yung merong flint di nyo pala naabutan to, no? Yung Flintstone. Alam niyo yung Flintstone? Hindi. Alam niyo yung cartoons na Flintstone? Hindi po. Wala. Ano ba yan? tanda ko na pala. Naabutan ko pa yung favorite na favorite ko yun. Yung, yung Flintstone. Nandun si Fred, di ba? Yung yung parang mga tarsa ng itsura nila. Okay? So, tatandaan nyo yung plint. Yung plint stone. Okay? Yung plint stone, yun yung hahampas doon sa bakal para mag-produce ng spark. Okay? Uh, ngayon, ano daw yung uh, kauna-unahang madaling ginamit na kung papaluin lang ang tinatawag natin na uh, isang uri ng primer at madali na siyang pumutok o sumilab. percussion lock percussion lock okay ang tanong naman natin dito ah uh, ito daw yung tawag sa pagpalo ng tinatawag natin na firing pin doon sa primer anong tawag daw sa pangyayaring yun ito ay tawag sa pagpalo ng parenting doon sa primer at na-invento ni Alexander John Forsey. Ano ang tawag natin Percussion. dito? Percussion? Action. Action. Sim. Yan. Percussion action ang tawag dyan. Okay. So, next. Eh kung halimbawa tinanong sa atin dito. Uh it is a place and it is a place where you can pound the bullet is ready to be fired. O saan daw? Chamber. Pumupunta ang bullet kapag ready na siyang pumutok. Chamber. Chamber. Very good. Okay? Sa so, pag antanong natin ito daw ay isang uri ng attribute na kung saan daw ang ang dahilan bakit daw gumalaw ang bullet. Okay? Ito daw ay isang uri ng attribute na naging dahilan bakit gumalaw ang bullet. Energy generated. Ayun, energy generated. Okay. O pag ang tanong sa inyo, ang pagbabanggaan ng molecules dahil sa nasusunog na gunpowder, ano ang magre-resulta? Pressure? Uh, Ayun, makakabuo ng pressure. Okay? Eh kung halimbawa, yung pressure ay hindi na natin makaya. Ano ang posibilidad na mangyari sa bullet? Tumalsik, paabante o paatras? Bullet po. Yes, bullet. Pa uh, ano po, paabante. Paabante. Very good. Okay, etong ano, etong jump na to, mamaya ko papaliwanag sa inyo yan, ha? Mamaya papaliwanag yan. Yung jump niya. Okay. Eh, halimbawa naman, sabi, ano ang naging dahilan bakit nagkakaroon ng tinatawag nating recoil? Ano po? Uh, tumama, tumama po sa bridge block? Ano, ano tumama? Yung, yung bullet? Shell po, yung shell. Ayun, dahil ang shell, eh syempre hindi naman siya pwedeng umabante. Unang-una, malaki ang puwet niya. Kaya hindi siya basta-basta makapasok doon. Kaya ang mangyayari, lalong-lalo lalo na hindi makakaabante kasi ang puwersa nga ng bullet, dalawa. Isang paabante, isang patras. So itong patras na ito, yung shell, babangga ngayon yan doon sa tinatawag na bridge block. Okay? O so, ngayon, ang tanong natin, ano ang tawag natin sa parte ng shell, parte ng shell na sumasakal sa bullet? Um, cream. Iyon. Very good. Cream. Okay. So, anyway guys. O, oh, sige. Kayo ay ano? Kayo ay...